Hello guys, good day. And, uh, ito magtuturo tayo uli ng ano uh, paano gamitin ang Binance platform. Basic lang po at uh, uh, kung ano lang po yung nalaman ko ay i-share ko kung paano gamitin ang Binance, no? Platform. So, una, siyempre ang gagawin mag-download dapat ng Binance ano sa apps. So sa Play Store, no? So, yun. Kapag uh, nakapag-download na kayo ng Binance, so, ito yun. Ito. Ang gagawin nyo ay mag-sign up. Sign up lang naman. Tapos, sa uh, siyempre, pag na-download, i-open. So, yan. Basic lang. So, ito yung pinaka-home ng, ng Binance, ano. So, yan. So, ito yung mga features ng ano ng Binance platform. So, pwede kang bumili ng crypto through credit card or debit card. Ayan. I-click nyo lang po yan. At dadalhin kayo doon sa dashboard kung saan kayo uh, bi bibili ng crypto no so ganun lang ka simple basta ang pag sign up kasi sa Binance ay basic lang naman um, email address lang password pero kung gusto niyo kumpletuhin yung pinaka requirements para mas mataas yung ano uh, limit kasi may limit na sinasabi so titingnan natin halimbawa yung profile ko ano tingnan natin. So, yan yung profile. So, ang pinaka-importante, yung pinaka-level 1, yung ma-verified po tayo. Para makapag-deposit at makapag-withdraw siyempre. So, yan lang naman. Pero kung gusto niyo maging, kung nababasa nyo itong, ano, itong VIP, ito, may mga requirements yan na kailangan ano no tapos sa uh, sabi uh, ano pa yung ano pang dapat yung malaman yung sa una mas maganda na uh, ang bibilhin ay yung BNB coin kasi pag bawat trading kasi meron siyang fees So, pag uh, BNB coin ang parang gagamitin natin o ninyo sa mga fees, may mga discount. So, i-click ko to Tingnan nyo ha. Yung sa VIP. I-click ko siya. Ito. Ito. Tapat nito. So, pag clinic yan, nadaling ka dyan. So, So, may trading fee level. So, may pre-discount. So, dapat i pag uh, use, uh, kung mababasa nyo itong uh, use B, uh, BNB to, to pay fees, so yan, kung mababasa nyo yan, may discount siya ng ano, 25% discount when trading. So, ba diba? Malaking bagay yan na discount. Kaya kung may BNB coin kayo, ah, uh, uh, yun yung ano, i-on nyo to napapansin nyo ayan no? itong button na ito ito i-on nyo yan yan kaya ano kumbaga yan yung ano okay po so back natin so ito naman sa verified it, it check natin identity verification So yan. So kung gusto niyo mas mataas yung ano, mas mataas yung limit. Uh, so ito yung unang ano no So Panaka basic yung identity verification. So ano lang yan naman, email address, ganun lang. Tapos kung gusto niyo yung advanced verification, ito may mga uh, requirements mga address ID ganon so itong advance pero okay na din yung ano kung hindi naman tayo big time na trader o ano maliit lang naman o maliit ang trading trader lang tayo pwede na yung sa le level 1 yung ano lang ang mahalaga ma-verifyed ano kasi pag hindi kayo verified hindi na kayo makakapag trade so yun lang so ang pupuntahan natin ngayon ay yan paano bumili kagaya ng sabi ko kanina pwedeng uh, credit or debit card ito so depende kung saan man kayong bansa kung acceptable ba yung ano nyo yung mga card kung anong meron kayo ngayon pwede rin P2P na tinatawag P2P, P2P trading so ayun ay, yung, yung ito sino ba ito pwede pwede rin yan i-click nyo lang yan i-direct kayo i-click natin ano tao sa tao yan eh parang ganun yan So, yan yung pinaka-market. Pwede tayong bumili dito uh, ng coin. Pwede, maraming nagbibenta dito, local. Minsan, minsan gamit, ano, Union Bank. So, dito pwedeng bumili. At ma mamimili kayo kung anong presyo ang gusto nyo. Basahin nyo lang yung ano, no? So, ang pinaka- basic na coin o crypto na dinideposit dito no ay USDT para ano siya yung pinaka common ano na ano para makapag-trade kayo o maka siya yung basic na uh, pinopondo no sa sa platform USDT ano o Tether uh, na tinatawag tapos kung halimbawa naman tao sa tao o paano mag-deposit So, ang gagawin natin, Uh, i-click natin itong wallets ewan ko kung nababasa nyo medyo malit kasi ito o oh. kung cellphone so i-click natin yan yan yung mga wallets so pag-click natin yan lalabas lalabas yung mga pangalan lang ano ng mga crypto no so wait lang open natin. So yan, marami. Pero kagaya ng sinabi ko, basic na eh, Dinideposit deposit dito is uh, para mabilis IUSDT ano. So depende sa inyo kung anong Anong mabili nyo o maaring meron kayong ibang platform na meron na kayong coin, pwede nyo ilipat dito like TRX ganun. Uh, kung ano-anong crypto ang meron kayo. Pero ang pinaka basic, limbawa ako ang siyempre ang inano ko itong USDT. So ito 'yon. Yan, 'yun yung pinaka typical din na ginagamit talaga sa trading ng crypto. USDT at saka marami siyang pairing. Ibig sabihin marami siyang pair na pair na crypto. Unlike pag halimbawa TRX, kukunti lang yung mapapartner pairing ng TRX na mga crypto. Ang US, USDT kasi, siya yung pinaka-common na parang ka pair ng ano, pairing ng mga uh, crypto. Mas madami siya. Okay? So USDT. Diba, gusto nyo mag-deposit, nakabili kayo sa tao, sa labas o kakilala nyo, at magde-deposit kayo ng USDT, kiklik lang natin tong USDT para makita natin yung wallet address. So, nasa baba, no? may deposit at withdrawal. So, para makita natin yung wallet address, ikiklik natin tong deposit. No? Yan. So, okay. So, yan. May wallet address, address wallet. So ito 'yon. Ah uh, ito. Ito yung pinaka wallet address ng USDT sa Earth er 20. So yan. Yan. So pagka di ba maraming mga ano kung nababasa nyo may BIP2, may BIP20, BSC or Omni or TRC. I wait. TRC 20. So, ito. May mga selection. ERC-20 is uh, common. Common na ginagamit din na ano. Ano yan? Uh, ETH ang gamit na blockchain. So, yan. Sa Earth 20 Kaya, pag mataas ang Ethereum, mataas din ang fee. Sa so, transfer, ano? Transfer fee. So, bawat galaw, Withdrawal, transfer, mayroong fee. So, i-consider nyo yun, ano. Lalo tayong mga bago, no ang nagpapasimula. So, pag BIP20 naman, ang gamitin, iba yung lalabas na wallet address, ano. Pag ang BIP20. Ito, minsan mas mababa yung fee kaysa sa R20. Kasi nga, ang R20, ito, pag uh, mataas ang Ethereum, ay, mataas din ang fee. So, yan. Okay? So, sana may, ano. So, halimbawa, R20, ma pero mas mabilis ang transfer, ano. So, pag ng uh, ng wallet address nito, uh, wait lang. Ito ay hindi po, uh, hindi nyo po isa-isahin na basahin yan at isusulat nyo isa-isa. Kung, nap kung napapansin nyo, Merong ano rito, duplicate ito. Yan lang, i-click na. I-click na rin natin yan. Makukopia na natin yung ano, yung wallet address. So, click mo lang na ganun. Yan, no? wallet address, kapit. ganun. Tapos, yun na yung isi-send mo sa kung kanino ka bibili ng USDT or o nga, sa kakilala mo o ganun. O sa mga seller ng USDT. Pwede mo rin i-screenshot para i-send mo sa kanya liban, maliban dun sa sa kinapi mo na wallet address. Ganun lang kasimple. Tapos, pag kalimba may meron ka ng ano, no? Meron ka ng USDT, so ang gagawin mo pupunta ka na sa market. Doon pero check mo, make sure no, no, may, may fund ka na. USDT. So, ito yung market. I-click lang natin yan. So, yan. Pag natin, lalabas na yung mga ano. So, sa, ang basic kasi, pinakamadaling gawin ay yung trading, sa spot trading. Ano? So, spot trading lang. So, sigurado naman ako na bago nyo bago nyo pasukin itong trading sa crypto or sa gamit ang Binance ay meron na kayong alam about sa crypto o naririnig-rinig nyo na sa mga kakilala nyo so ganun lang so ang halimbawa ang gusto nyo i-trade ay XRP lalo sa mga yan ang ano eh parang nakikita ko na ano eh XRP kasi nga bukod sa mababa pa yung presyo niya 'di ba? Uh, stable na coin naman siya. O kaya doge, 'yan. 'Yan yung parang umuusbong ngayon. Uh, so halimbawa XRP kasi mga tayong mga Pilipino, 'di ba? Meron tayong coins.ph. Nandoon 'yon so madaling mag-transfer. So, halimbawa, XRP ang napipisil natin ang gusto nating bilhin dahil, halimbawa, mababa at gusto nating i-hold. So, dalawang klase kasi, ano, pwede mong i-hold or pwede kang mag-trade. So, halimbawa, bibili tayo ng XRP, ano, i-click lang natin itong XRP, halimbawa, ito. I-click lang natin yan. Pag-click na, click na natin yan napapansin di diba ang pairing is XRP USDT common kasi yung USDT na ginagamit sa trading so yan may nakalagay dito sa baba buy or sell so kapag buy naman uh, so ang ituturo ko lang ano yung basic ng pag buy ano uh, pag set sa spot spot uh, trading ano sa Binance So, i-click ko yung buy. Yan. So, kung mapapansin nyo, may uh, tinatawag na kung nababasa nyo to limit. So, yan. Sa limit tayo. No? Yan. Kasi meron niyang ano eh. Limit, market, stop limit. So, sa limit muna. So, sa limit kasi, big sabihin, may ilagay lag mo yung gusto mong presyo. Halimbawa, ang presyo ay 1 USDT 0.3882 kung ano yung nandito. So, ma-adjust mo yan. Pwede mong bawasan. Halimbawa, sa tingin mo bababa, isisit mo halimbawa na na 1.0 1.0, ganyan. Ang 1 1 XRP so yan pag uh, bumaba sa ganyang presyo maano yung approve yung ano yung nilagay mo ng uh, yung parang pinaka ano yan na uh, auto buy o nakaset siya sa limit na yan so yan at kung magkano halimbawa yung USDT mo ay yun ang ilalagay mo Di ang gagawin mo kung ano yung USDT mo halimbawa wala uh, mo kung napapansin niyo may nakikita kayo dito ng ano 25% yan yung ano ng limit na gusto niyo gamitin sa USDT niyo no kung gusto niyo 25% lang i-click niyo yung 25% yun lang ang ibibili niyo kung 50% naman na na yung pondo, i-click mo yung 50%. Ganun lang. Kung gusto nyo itodo yung uh, limit ng pondo mo, todo mo 100%. Ganun lang. Kung pwede namang manual, pwede i-type rito 20 USDT. Yanun. So, automatic yung bilang ng XRP map na mabibili mo sa 20 dollars yan sa presyo na 1.1010 pero na, pag binay mo yan nakaset lang siya kasi nga ang presyo 1.38 pero kung ang, ang gawin mo ay gusto mong bumili agad automatic i-click mo tong market yan yang market ano yung ano so automatic ilalagay mo na yung ano hindi ka na makakapag price dyan ganon kung ano yung sa market so sa limit tayo para ano maka mas yan yung pinaka basic kasi so yung mga advance advance na ano na susunod na video siguro gagawa ako yung ang inano ko lang yung basic ano para hindi humaba yung video. Yan Halimbawa no? ako mayroon akong yan sa, sa sa sabay ano. Sabay. So paano naman yung sa cell? So halimbawa benta naman ng XRP ang gusto nyo So i-click lang natin ito no. Nakalagay na cell. So yan. Pag-click mo, magiging pula sell 6 uh, XRP. So ganun din, ma-set mo yung presyo na gusto mo. Halimbawa, ah uh, pakiramdam mo aabot siya ng 2 2 ano, 2 dollars o USDT ang XRP. Set mo siya ng 2. Kapag umabot siya automatic yung naka na i-sell mo. Yun, ma-approve ma siya. So, halimbawa, gusto mo. Dito rin sa, ano, sa limit ng XRP, kung ilang meron ka, halimbawa. O, sample natin, ano na lang. Uh, ang SSL ko yung meron. Ano, para meron akong i-back ko muna, ano. So, back. Punta muli tayo sa market. Halimbawa, doge na lang. Itong doge. Click ko yung doge, ano. So, magsisil ako ng doge. Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Kasi meron ako. Meron akong doggy Meron na nakaset sa baba. Uh, yan. So, ang gagawin ko, ayaw ko ng presyo na 0.30 747 gusto ko ay ano babaguhin ko lang yan no? gusto ko ay 0.50 yan So papansin niyo kung ito meron na akong 500 uh, dogecoin. So pag click ko yung 25%, so uh, napansin niyo ang napunta doon sa ano ay 125. Pag i-click ko yung 50%, 250. Pag i-click ko yung 100%, yan lahat, todo. Kung ilan yung meron akong available, so yon. Tapos dahil sa 0.50 yung price na gusto ko, Uh, ang bali magiging amount sa USDT ayan 250 USDT pero hindi ibig sabihin na pag clinic ko yung sildogi ay automatic benta na yan hindi kasi nga ang presyo sa market 0.30 so parang nakaset lang yan nakaset siya so pag clinic ko yan halimbawa ganyan yun. Napansin nyo, mapupunta siya dito sa baba. Dito. Yan yung ano, pinaka-order. Open order. Ito. Yan. So, dyan muna. Kasi nga, ang presyo ay nasa 30 lang. Hindi pa abot dun sa gustong 0.50. So, pag tumaas yan ng 0.50, automatic ano mabebenta yung ano mo yung binebenta mo na dogi ganun lang basic ano sa uh, basic na paggamit o sa Binance platform so sana nakatulong sa mga gusto pag-aralan at gamitin ang Binance platform para mag-trade o bumili ng crypto no ah uh, disclaimer no hindi ako expert hindi rin ako financial advisor o financial expert so sinishare ko lang yung aking nalalaman so mag comment na lang po kayo kung nakatulong paki like at subscribe na din ano sa channel para sa mga video pa nakadugtong nito about the finance platform ay masusuboy bayan nyo. Mahirap kasi na dire-diretso para uh, mahirap din ano pagka mahaba yung video, no? Hindi nyo masundan. At least basic. Uh, sunod, no? Uh, sunod, gagawa tayo ng ano. Maraming uh, features kasi ang Binance. Marami siyang gamit, ano? Mayroong staking, pwede kang mag-save, pwede kang... So, yun yung ano, unti-unting kung uh, share sa inyo yung uh, features ng Binance. Okay? So, maraming salamat po. Mag-comment na lang, uh, like o share nyo sa mga kakilala at gustong uh, pag-aralan ang Binance platform. Okay po? Stay safe. God bless.